that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Kuta ng mga NPA sa Abra, nakubkob, mga baril at gamit na diskubre. Dalawang menor de edad huli matapos manloob ng isang tindahan sa Tabuk City, Kalinga gamit ang baril-barilan. Mga negosyante pinag-iingat sa mga scammer. Red Cross nangangailangan ng dagdag na supply ng dugo dahil sa pagdami ng kaso ng dengue. Pugo La Union kinilala dahil sa kontribusyon sa sports. Agritourism ng Sablan, Benguet isinusulong. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Zone Headlines. Naimbag na rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Nakubkob ng mga sundalo ang kuta ng mga CPP-NPA sa Tineg Abra. Isa namang NPA child warrior ang nagbalik loob sa pamahalaan. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Nadiskubre ng tropa ng 24th Infantry Battalion ang isang abandonadong kuta ng mga miyembro ng Komiteng Larangang Guerrilla North Abra sa Sitio Salangin, Barangay Anayan, Tineg Abra noong Lunes. May concerned citizen na nagbigay ng information sa temporary hideout na daw na dinadaanan sa ng mga turistang NPA na miyembro ng Komiteng Larangang Guerrilla North Abra. Pinuntahan mismo ng tropa ng 24th Infantry Battalion itong medyo outskirts na ng Sitio Salangin ng Barangay Anayan. And they were able to recover yung nakabaon na mga warmakila sa mga may-ari nga nag-PLG North Abra. Nakuha mula sa kuta ang ilang baril, magazines, kagamitang pang-medikal, mga gamot at ilan pang mga personal na kagamitan. With this, isang patunay ito na talagang kasama natin ng ating mga kababayan para matapos na itong mahigit 5 dekadang terrorismo hatid sa mga miyembro ng CPP, NPA, NPF dito sa ating CID-AOR. Noon lamang March 23, nagkaroon ng engkwentro ang mga sundalo at ilang miyembro ng KLG North Abra sa parehong lugar. Samantala, ngayong araw, nakatanggap ng 10,000 pesos na tulong pinansyal mula sa Commission on Human Rights ang dating NPA child warrior na si alias RC. Siya ay na-recruit, was forcibly recruited at the age of 16 years old. Mga nasa high schooler pa lang siya dito. Kasama niya mga pamilya na that time na kung saan ay talagang tinakot yung pamilya niya na kung hindi siya sasampa, hindi siya happy sa pilusan ay sasaktan, hindi papatayin yung kanyang pamilya. March 17, 2021 nang magbalik loob siya sa pamahalaan. Una nga daw ay nagdalawang isip siya na mag-surrender o magbalik loob sa mga ating mga sundalo. Pero nung nalaman niya yung mga information na mali yung mga nabe-brainwash sila ng mga CPP-NPA, doon na siya nagkaroon na lakas na loob na magbalik loob sa ating mga kasunduluhan ng 77th Infantry Battalion. Lumapit siya doon sa ating mga tropa ng 77 IB. Nakatanggap din siya ng mga benepisyo sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP na umaalalay sa mga rebeldeng sumusuko at nagbabagong buhay. Sa patuloy at mas pinalakas na laban kontra terorismo, hiling ng samahan ng mga mamamayang kontra terorismo na patuloy ring makiisa ang mga Pilipino sa pagpigil sa mga propaganda ng mga rebeldeng grupo. Partikular na tinukoy ang katatapos na Araw ng Kalayaan. Sa inilabas na pahayag ng kanilang chairperson na si Cristina Gatbagan, nakasaad na ginagamit ng mga kasapi ng CPP-NPA ang kalayaan at demokrasya bilang patunay na nagwawagi raw ang kanilang mga ipinaglalaban. Ayon kay Gatbagan, bilang dating miyembro raw ng Inabuyog Gabriela,
o Gabriela Cordillera Chapter, siya ay mulat na sa mga ganitong paraan ng panluloko para labanan ang gobyerno. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Kulong ang 2 minor de edad sa Tabuk City, Kalinga matapos umanong manloob ng isang grocery store gamit ang baril-barilan. Magbabalita, Charles Limon. Sa unay, aakalain mong tunay itong baril. Pero sa pagsisiyasat ng pulisya, pellet gun lang pala. Ito ang ginamit ng 2 menor de edad sa panluloob sa isang grocery store sa Barangay Bulo, Tabuk City, Kalinga noong linggo. May 2 binatilyo na pumasok sa kanilang tindahan at nagpanggap na itong mga ito na customer. At nung maklear out nila yung area na walang ibang customer, doon sila nagdeklara ng hold up. At pagkatapos nga, kinuha nila yung mga sigarilyo doon, yung mga cellphone, tsaka yung sigarilyo, tsaka yung mga ibang panin. Pero sa kalagitnaan ng panluloob ng mga menor de edad, ay nabigla sila dahil sa mga paparating na mga customer. Agad tumakas ang 2, bit-bit ang mga nakulimbat, pero nakahingi ng tulong ang staff ng grocery store at kinuyog ng publiko ang 2. Dito na nalaman na pellet gun lang pala ang ginamit nila sa panluloob. So, na-recover sa kanila isang replica ng caliber 45, 4 na rin siyang sigarilyo, at saka Vivo cellphone at Casio na watch na nagkakalaga ng, at saka tawag dito? Yung pera na 5,000 plus na mahigit na sa iba't ibang denomination. So, yun yung mga nakuha accordingly yun yung nakuha dun sa mga binatilyo na to dun sa tindahan. Agad na ipinasakamay ng pulisya ang mga binatilyo sa DSWD. Posibleng maharap ang 2 sa kasong robbery. Very delikado to kasi what if makonfront pa sila ng pulis, di ba? At makita na may gantong mga replika. So maaaring mauwi ito sa encounter na kanilang ikasawi o ikapahamak. So ang kwan dito is hindi talaga maganda tong kwan. And the fact na ginamit pa ito sa isang krimen. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Charles Nicolimon, News Force North, Luzon. Samantala, pinag-iingat ngayon ang mga negosyante laban sa mga scammer. Ang babala ay nilabas kasunod ng pambibiktima ng mga nagpakilalang opisyal sa mga may-ari ng restaurant sa Baguio City. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Kamakailan lang, ginamit sa pang-i-scam sa mga restaurant owners ang pangalan ni Mayor Benjamin Magalong at Vice Mayor Faustino Olowan. Di public, hindi po totoo yun. At hindi ako kumakain sa anumang restaurant o nag-o-order. I never authorize anyone to do that for me. When somebody post it that way, that ang halaga po is 24,000. Imagine pagkain at alak. At saka nagbigay pa sila ng load yata. Ano ba yun? There are national laws. That is estafa in the making, And we can charge them of other crimes as defined in the Penal Code of the Philippines. Payo ng Regional Anti-Cybercrime Unit ng Cordillera, maging mas mapangilatis sa mga orders na natatanggap. Pag nag-order sila through phone, para naman po hindi kayo yung effort ninyo na gawin yung mga orders at i-verify po muna natin. Tulad niyan, ano ba talaga ang pangalan niya ng totoo? Ano yung cellphone number? Usually kapag ganyan is, kapag nag-order sila, then tatawagan di ba? Tatawagan ni restaurant, tatawagan niya yung number na binigay. Sir, may we ask si Charles o sino yung nag-order? Ito po ba? To verify po kung legit talaga yung ordering.
Dismayado naman ang mga organisasyong namamahala sa mga SMEs. Disheartened that people would use this platform, to gain whatever they want, like food. Kahit joke lang, hindi siya joke because people are, trying to do business legitimately. So kawawa naman yung mga nasa-scam. So, we just have to be extra careful. It doesn't matter. I don't think naman, let's say, if legit na, let's say, someone from City Hall would call, they wouldn't be that, to ask you and demand from you. Mula first quarter ng taong ito, 8 kaso na ang naitalang mga online scams. Payo ng Anti-Cybercrime Unit, kapag nabiktima, magreklamo kaagad. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Paiigtingin pa ng pamahalang lungsod ng Baguio ang kampanya kontra sa vandalismo. Ito'y upang mapreserba ang iba't ibang mural paintings at kalinisan sa lungsod. Magbabalita, Charles Liman. Isa sa mga tanyag na alagad ng sining sa lungsod ng Baguio, si Venazir Martinez. Isa siya sa mga nasa likod ng mga naggagandahang mga mural painting sa lungsod. Pero noong October 2020, hindi nakaligtas sa vandalismo ang isa sa mga proyekto nito. Ganun incidents na may nag-vandal sa'yo, ibig sabihin may lack of appreciation pa yung public sa mga ganong type of art. Masakit, pero dapat tanggapin mo as a street artist na yung work mo ay part na ng public space. Mas panatag na raw ang kanyang loob dahil sa mas maigting na laban ng lungsod sa vandalismo. Dahil dun sa ganong ordinance, city ordinance, nagkakaroon na ng freedom yung ating mga artists to activate yung mga public spaces natin sa Baguio and to create better landscapes, urban landscapes para sa ating syudad. Noong Lunes lang, sa bisa ng resolusyon, umapila ang konseho sa Baguio City Police Office na higpitan pa ang kampanya kontra vandalismo. Really a graffiti ordinance, yes. And in fact, we are funding that every year. There is a fund on that. There is a person in charge for that. And it's punishable by law. Sa ilalim ng nasabing resolusyon na akda ni Councilor Maylenia Ranon, sinabing dapat pang palakasin ng BCPO ang implementasyon ng graffiti ordinance. Ito'y para mapreserba ang mga makukulay na mga mural painting mula sa vandalismo. Overpasses kat magkita tayo kat ning. It is not proper na ijay si kay kabila na kuma. Ito nga isumat lang the purpose na diya di every Sunday nga that the artwork tayo. Kanto legitimate lang art hub kumatay tayo kumanga aramidan. So for me as the committee chairman the culture in arts, we promote the cultural expression, art expression, but not to the extent na we vandalize the private and public property. Maliban sa mga artworks, tad-tad din ng vandalismo ang mga waiting shed at mga overpass ng lungsod. Our city director has already given instructions to our mobile patrol unit and city mobile force company. And all patrollers ng station na idagdag nila ito sa kanilang as part of their functions while patrolling in the city of Baguio. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kinilala ang pamahalang lokal ng Pugo La Union dahil sa programa nito sa sports. May kwento si Randy Guzman. Dahil sa kontribusyon ng bayan ng Pugo sa promosyon at pagpapaunlad ng mga kababaihan, sports at mga katutubo, pinarangalan nito ng Philippine Sports Commission bilang LGU kaagapay sa sports komunidad sa ikalawang Gintong Gawad 2022 na ginanap sa Subic, Olongapo City kahapon. Ang Gintong Gawad ay isang pagdiriwang kung saan kinikilala ang mga local government unit at mga personalidad na may malaking ambag sa pagpapaunlad sa sports.
Sa pagtanggap ni Pugo Mayor Priscilla M. Martin ng parangal, sinabi niyang ang tagumpay na ito ay dahil na rin sa pakikiisa ng mga magulang, guro at iba pang personnel ng DepEd Pugo District. Ang kanila raw dedikasyon sa pagpapaunlad ng sports ay naging inspirasyon ng pamahalaang lokal ng Pugo para ipagpatuloy ang mga advokasya. Bago magtapos ang kanyang ikatlong termino bilang alkalde ng bayan, tuloy-tuloy pa rin si Mayor Martin sa pag-agapay sa mga pangangailangan ng kanyang mga nasasakupan. Noon lamang Lunes, personal siyang dumalo at nagpaabot ng mensahe sa mga kasapi ng tupad. Patuloy din ang pagbibigay nila ng mga disinfectant spray kontra COVID-19 para sa mga paaralan lalo na't papalapit na ang pagsisimula ng face-to-face class. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, Red Cross lalo pang nangangailangan ng supply ng dugo dahil sa pagdami ng kaso ng dengue. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. At Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Sa
Sa pagsipa ng kaso ng dengue cases sa bansa, umaapila ang Philippine National Red Cross ng mga karagdagang blood donor. Magbabalita, Charles Limon. Ika-27 pagkakataon na ni Mang Richard na mag-donate ng dugo. Anya, malaking ginhawa ito sa pakiramdam niya. After 3 months po, donate na po ako. Kasi magandang pakiramdam na nagdo-donate ka na tumutulong ka sa mga tao na kailangan ng dugo. Sa loob ng 7 taon na regular niyang pagdodonate ng dugo, napanatili nito ang malusog na pangangatawan. Kaya malaki ang pasasalamat ng Red Cross sa mga donors kagaya ni Richard, lalo na ngayong dengue season. Marami pong tumatawag, not only here in Baguio City, marami mga patient din po kami na galing sa baba, from Pangasinan, calling to us if we have available platelet concentrate po. So yun po, hindi lang talaga ang mga blood banks natin dito, hindi lang talaga Baguio yung sinusupply nila, kung hindi pati mga nearby provinces po. Madami pa namang nakaimbak sa blood bank ng Red Cross Baguio, pero nagkukulang sila ngayon sa platelet concentrate na siyang kailangan ng mga dengue patients. For platelet concentrate po kasi, yung pag-prepare natin ng dengue platelet concentrate, kailangan freshly extracted siya from the donor. So, ibig sabihin, kapag ka-donate mo, yung dugo mo na yon, saka pa lang siya isa-separate into components. May paglilinaw naman siya sa binabayaran sa pagkuha ng dugo mula sa Red Cross. Tawag natin dyan is the blood processing fee or the screening fee. Of course, sir, kapag nag-donate ka, yung blood mo mag-undergo yan ng several testing like for HIV, hepatitis B, hepatitis C, malaria at saka syphilis. These tests are very important to ensure na yung dugo na maisasalin sa pasyente natin, quality and safe. Yun po yung binabayaran natin. Kanina, prinoseso ng Red Cross ang 14 na mga bag ng dugo upang maging platelet concentrate. Patuloy pa rin ang pagdami ng kaso ng dengue. Sa tala ng Department of Health, sumampa sa 34,938 ang naitala sa buong bansa mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Kaya naman, inihikayat pa ng Department of Health na gawin ang 4S o Search and Destroy, Secure Self-Protection, Seek Early Consultation at Support sa fogging laban sa mga lamok. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Para naman makatulong sa mga may karamdaman, nag-alay ng concert ang mga pulis sa Mountain Province. May kwento si Sofia Pagaduan. Ito ang Concert for a Cause ng Mobile Force Battalion sa Tajan Elementary School sa Tajan Mountain Province. Aliw na aliw ang lahat sa bawat handog na country song. Base sa Filipino Circuit Company, yung concert for a cause na ito ay ginanap bilang bahagi ng kauna-unang Buko Festival na Tajan. So, nakilang dito yung mga kabataan, tulad ng Youth Mobile Force at saka kabataan kontra droga. Ang kita mula sa Concert for a Cause ay ibibigay sa mga pinahihirapan ng cancer at sakit sa bato. So, merong 4 na beneficiaryo na merong 4 na beneficiaryo yung makaka-receive ng proceeds ng concert na to. So, yung mga sakit nila is cancer, then Ang Concert for a Cause ay bahagi ng advokasya ng PNP Cordillera na kanilang tinatawag na Police at Your Service. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. So, i-discuss natin further
yung Article 275 of the Revised Penal Code. At doon sa Oriental Mindoro, merong mag-ama na magkakasama sa isang barko at itong family outing ito ay naging tragic kasi nagkaroon ng sea mishap or sea accident. Tumilapon yung dalawang anak ng ama sa dagat. And the father was shouting, asking yung mga ibang vessels na tulungan sila. Pero ang ginagawa lang nila, dinadaan-daanan nila at sabi niya, yung iba binibidyo lang sila, yung iba pinipicturan sila, but nobody came to help them. And unfortunately, namatay yung dalawang bata doon sa aksidenteng ito. Noong una, yung failure to render help to the injured. Tayo naman ngayon ay discuss natin yung abandonment of persons in danger. Pag ikaw ay nakakita ng isang tao na nasa panganib ang kanyang buhay, ay dapat nating tulungan. Again, human reaction dictates that we should be willing to help our fellow men who are facing danger doon sa ating pananaw. Article 275 punishes the crime of abandonment with the penalty of arresto mayor. No? At sabi nito, number 1, anyone who shall fail to render assistance to any person whom he shall find in an uninhabited place, wounded or in danger of dying, when he can render assistance without detriment to himself, unless such omission shall be considered a mere offense. Pag nakakita ka ng isang tao na nakalatag sa isang kalsada at nakikita mong in danger siya, baka masagasaan or meron siyang sugat at wala namang danger sa sarili mo, then it is an obligation to help. Otherwise, you can be charged. Another one is anyone who fails to render help to another during an accident where you yourself wounded or injured the person. Ayun, yung classic example. No? Nabangga mo siya, no? Using your motor vehicle, your obligation is help the person. Then, of course, pag nakakita ka ng abandoned child, below 7 years old, at kailangan ng tulong ng abandoned child na yan, you have to report him or her to the authorities, then you must help the abandoned child. And of course, other instances na kailangan ng isang tao ang tulong ng kapwa-tao. Ito yung tinatabag nating apathy. No? Apathy is when you do not care. And this is punishable from 1 month and 1 day to 6 months in prison pag ikaw ay nag-abandon ng isang taong nangangailangan ng tulong mo. So, dito sa mundo, kailangan natin ng sympathy, kailangan natin ng compassion, kailangan natin ng puso para tulungan yung mga nangangailangan ng tulong during an accident or threat upon their lives. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Agritourism ng Sablan Benguet, isinusulong ang kwento. Susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba?
If nag-flatulence o masakit ang ulo, sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang itry. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Dinarayo po ngayon ang Ungong Falls at Bulalakaw Cave ng Kapangan, Benguet. Pasyalan yan sa kwento ni Sofia Pagaduan. Ang bayan ng Kapangan ay isa sa mga umuusbong na tourist destination sa Cordillera. Ang bago nilang ipinibida, ang Ongong Waterfalls. Ang first-time visitor na si Weiser, masaya dahil sa wakas nakabisita na. Dito is accessible naman siya, malapit sa road. Although, syempre may kailangan hike. It comes with nothing comes easy naman. Maganda naman kaya lahat naman hindi naman madaling kunin. Pero sulit siya. Mula sa view deck, 5 minutong hike pababa ang kailangan bago masimulan ang river trekking. Mamangha sa mga natural rock formation at limestones na iyong madaraanan. Pagdating sa mismong waterfalls, ito ang iyong matutunghayan.
Pagdating sa mismong waterfalls, ito ang iyong matutunghayan. Bagamat may extra challenge ang pagpunta rito, sulit naman. Malapit din sa lugar na ito ang Bulalakaw Cave, na isa sa mga dinarayo. Pero yung hiking hanggang sa kalsada, maabot ko yan ng kung mahinhin yung lalakad, pwedeng maabot yan ng 1 oras o 45 minutes. Para sa mga gustong bumisita, makipag-ugnayan lamang sa Barangay Hall ng Tabaaw. To travel is to live nga naman talaga. Kaya naman, idagdag nyo na sa inyong bucket list ang pagbisita sa Kapangan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita para mas makilala ang bayan ng Sablan, isinusulong ngayon ang kanilang agritourism. May kwento po si Ren de Guzman. Madalas, dinadaan-daanan lang ang bayan ng Sablan. Ang hindi alam ng karamihan, napakayaman ito sa magagandang pasyalan at aktibidad. Open air tourism, for adventure tourism, and for ecotourism. I've seen their rich offerings when it comes to crops and vegetables and fruits. They actually have about 40 varieties, diba? Including bamboo varieties and fruit varieties here in Sablan Farm alone, here at Benguet Agri Eco Farm. So they have their own orchard which offers pineapple, chico, and other fruits na kakaiba na hindi mo makikita just anywhere, not even in Baguio. Kilala rin ang Sablan bilang fruit basket ng Benguet. Ito ang dahilan kung bakit ipinapakilala ng Department of Tourism Cordillera at Department of Agriculture Benguet sa tulong ng ilang tour operators ang Sablan. One of the goals po ng Department of Tourism, which we, the tour operators, are trying to be in sync with, is to promote our farm-to-table type of tourism. So we wanted to support our local community, especially those who are farming and those who are gardening, to showcase their crops and their products. Ngayong araw, kasama ang ilang travel tour companies mula Maynila, inikot nila ang iba't ibang agri-tourism farms sa bayan. Actually, pag hinaluan natin ng value addition and at the same time yung come-on ng tourism kasi it generates employment and livelihood of the people. So from sa product nila, sa employment nila, and of course yung mga produkto nila na binibili ng ibang mga kliyente natin, tutunan silang maghanap buhay din yung mga tao. At the same time, yung mga pumupunta din dito, may appreciation sila ng balance ng agriculture at saka environment. Na-stuck tayo? Madulas eh. Pero, napansin nila ang problema sa kalsada. Road-wise, it can definitely be improved because it's gonna be hard to sell an area, to promote an area if access is not really easy. So that's one of the challenges na nakita ko pa lang. Pero so far, it has great potential kasi you can see all these produce, and then at the back may plants. So very popular yan now.
Umaasa ang mga residente na bibigyan ng prioridad ng susunod na administrasyon ang pagsasaayos sa mga kalsada. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong